Pwede man ako. Ako mama po. Hi! Hello! Welcome to my vlog! Wala mo, ay hindi, ang ano di. Ay, wait lang. Dapat natin yung intro. Ha? Welcome to my Hollywood! Wala mo kung yung giingnan kung sa ingnan. Ingin ba ako? Si Juliana na, ay magtagalog tayo ngayon. Okay. Para makaintindi rin yung mga Tagalog viewers. Oh, may Tagalog viewers pala ako. Wow. May Tagalog viewers ka pala. Ay, hello. 1K subs. Oo, may mga Tagalog viewers pala ako doon. Yung mga friends ko. Mga friends. So, papunta kami sa bahay ng classmate namin. Kabarkada namin, o gano'n. Paadto mi sa ilahang balay. Ay, Tagalog gani. Tagalog pala. Papunta kami sa bahay nila. Ah! Gagawa daw kami ng pizza bread. Pizza bread ba? Ewan ko lang kung i-post ko to. Wala akong time mag-edit. So, nag-ana ako nga. Wala akong time mag-edit. Pero karon ga-edit ko. Hambot sa imo, Nicole. Ipakanta niya sa channel. Hala. Wala. Diretso na tayo sa bahay ni Shane. Diretso. Pero katulot, kay tanan sila nabilin. Feel ko na. Gana feel ko ni. Hindi ko alam kung anong topic nila. Pero about K-pop. So, nandito na kami sa labas ng bahay nila Shane. I-surprise na naman namin si Shane. Ito ang bahay nila Shane. 1, 2, 3, go. Welcome to Hollywood. Who am I? I'm a chino. Ang grabe. Ano ba dili? Nanong sa ilo Shane. Nakailis na ko. Og pajama. Hala, pareho ang color sa akong pungos. Ano yung Lipton? Pa-milk tea. Pero wala tayo pearl. Wala tayo pearl kay tag 100 daw. Ay, Tapos, may isa, 200 lang mong budget! Condense. Papalit tayo. Iris na, Jul. Ikaw na lang wala ka ilis. Okay lang man, comfortable man ko. Lagi si Stitch. Ako na ko pajama. Favorite na ko na pajama. Amo, di ay. Abriha daw Shane. Gusto na buslot yung lubot. Kung mangihi siya, Ay, mali ba? Mangihi, buwaw. Ay, oo, mangihi ang mali. Paano man siya mangihi? Naani lang. Si God, likod, God. Oo, di ba? Mabasa. Panglibang gid siya. oo, panglibang. Panglibang siya. Kipabika ni Cheesy Virgin. May... Pasa na. Basta ko pasang ano sa ano. Gupa. Backcam. Yak, pangitan ako eh. Hello? Asa? Chuy na yun. Kung ano, kay umigo ni Duterte, kung magpapipya ang entrance niya, ang dito na lang si Al. Hi! Kunay front cam. Ito sa wisen, ano.
Unsa na Ferg? Milk tea. Wala ito piyo ka, Pearl. Ano yan? Nagtilaw na ka? Nag-apil ka, Cham? Oo, isa. Isa ba? Isa ka slice. Kaya alam, basig mahulog. Kaon na ba? Magpisik din ba? Tapos Kaon mahulog. na ba? Ay, nagamit na ni wala pa. Ako tayo, bahala na. Nakapag diri ang ano, camera. Bata. Wala nga ay! Wala mag-IG story ko. Hello, Kiara. Hello, wala to ka ay story ating ano. Pag-live sa Instagram. Butter? Wala. Picture na yun. Wala pa kami ulo din. Din ako. Kaya wait tayo sa Kaya basig lang tawa ni Barte. Oo. Ay, hello! Ako ang... Scripted. Scripted. Edit ko lang. Hindi ako. Tilak-tilak mo. Sit-on ako. Ako sad. Nek. Ano kayo nalagyan niyo mo na? Sa ano man ata niya, sa sauce. Oh my gosh. Wala ko. Tulog. Nag-init ko ako isa. Oh. Kulangan na lang ko. Dili may challenge. Nag-try ng chipig Samyang. Pagkakawan ko? Si Art. Ay, dito, mag-pretend mo na nakakain mo kay dapat totoo ba? Alam. Da, da.